Maligayang bati sa mahal kong ate ng happy birthday sa iyo ate. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Lord na binigyan ako ng kaibigan na si Ate Ludi. Ang masasabi ko sa ate ko na to ay super bait siya. Kaya minsan yung super bait niya napapahamak at saka laging naloloko. Hehehe. Peace! Salamat sa iyo ate dahil hindi mo ako pinabayaan. Lagi mo akong binabatukan. Hehehe. Lagi mo akong ginagabayan. Binibigyan ng mga payo sa mga bagay-bagay. Lalong-lalo nung una pa tayong magkakilala bago akong salta dito sa Hong Kong. Yung mga problems ko, yung emotional stress ko nun sa dati kong problema. Alam mo na yun. Sa boss ko. Lagi mo akong pinag-prepare dahil alam ko mahal mo ako na kaibigan. Salamat sa iyo ate. Kahit minsan nagagalit, di ka naman nagagalit, yung nakukulitan ka na sa akin kasi minsan di ako nakikinig sa iyo, pero nandyan ka pa rin. Maraming salamat ate. Siya yung family-oriented na ate, mapagmahal na anak sa mga pamangkin, kapatid. Super love na love niya ang pamilya niya. Ang wish ko lang sana na good health ka palagi, yung mga pangarap mo sa buhay makamit mo. Ang lagi kong pinag-prepare lagi po ate ay yung sana soon and soon mamit mo na rin yung Prince Charming mo. Malay mo sa aeroplano pag uwi mo. Hehehe. Yun na lang ang kulang sa'yo kasi may ipon ka na rin. Hehehe. And love para naman pagtanda natin may karamay. God bless. More blessings to come. Happy birthday. Love you. Mwah.